Magandang araw po sa inyo. Ito na po ang ating magiging huling video lesson para sa quarter na ito, para sa week 7 to 8. Handa na po ba? Ang unang part ng ating lesson ay tungkol sa circles. So ito yung ating mga pag-aaralan tungkol sa circles. Alam ko ng ilan dito ay familiar na sa inyo kasi naituro na siya kayo ay nasa elementary. So iba dito, para na lang siyang review. Pero maaari yung iba ay bago sa inyong pandinig. A circle is the set of all points that are the same distance from a fixed point. This fixed point is what we call center. So we have here the center. This is where all the radii meet. So when you say radii, that is the plural of radius. For example, we have here a point and another point here and another point here. So if we're going to connect those points, the point from the circle up to the center, we can form what we call radius. So if we have more than one radius, we call them radii. So these radii, they have the same distance and they meet at the center. A radius is a segment drawn from any point of the circle to the center. So yun yung ginawa natin kanina. So gumawa tayo ng radius. Kapag madami sila, radii. A chord is a segment that connects any 2 points of the circle. So we have here 2 points. The point is on the circle. If we're going to connect them, you can form what we call chord. The diameter is also a chord, but it passes through the center. That's why the special name of that chord is diameter. The diameter is the longest chord of a circle and it is twice the length of a circle's radius. Ang ibig sabihin lamang nito sa Filipino or Tagalog, yung diameter ay 2 beses ang laki dun sa ating radius. Okay, twice the length of the radius. 2 beses ang kanyang laki ng sukat sa radius. So, halimbawa po ang ating radius ay 5 centimeters. Ano kaya ang ating diameter? That is 10 centimeters. If the diameter is 16 centimeters, then the radius is 8 centimeters. Okay? Lagi pong doble. Let us answer numbers 1 to 5. Number 1, what is the center? The center is W. Next, name the chord which is not a diameter. That is IF or FI. Next, what do you call WR? We call it radius. Name the diameter. So remember, the diameter is a chord, but that chord passes through the center. So that is LC or CL. And lastly, we have if the radius is equal to 9 cm, then the diameter is 18. Next, about circles, we have the arc, the central angle, and the inscribed angle. Central angle, an angle whose vertex is at the center and whose sides intersect the circle at 2 points. So, ang halimbawa nga po niya sa ating figure ay itong angle na to. Ang kanya pong vertex ay itong ating center. Tapos, ito yung dalawa niyang side. Ang pangalan po ng angle na yan ay angle AYB. So, yung letter Y nasa gitna kasi siya yung vertex. Next, inscribed angle. This is an angle whose vertex is on the circle and whose sides are chords. So, for example, ito nga pong angle na to. Ang kanya pong vertex ay narito sa circle. And then, ito yung kanyang dalawang side na tinatawag po natin na chords. Ang pangalan naman po ng angle na yan ay angle ACB. So, yung letter C, siya yung vertex, kaya nasa gitna siya ng pangalan. Next, arc. When you say arc,
it is a portion of a circle determined by a central angle. Meron pong tatlong klase yan, yung minor arc, semicircle, and major arc. Pag sinabing minor arc, the measurement is less than 180 degrees. So, alin po yan dyan? That is arc AB. So, mula kay A, papunta kay B. Yan, arc AB. And then, semicircle, wala po sa figure natin, pero makikita nyo din siya mamaya. It is equal to 180 degrees. So, kalahati po siya ng isang circle. Major arc, greater than 180 degrees. So, for example, arc ACB. So, nasaan ba dyan si arc ACB? So, mula kay A, dadaan kay C, hanggang makarating kay B. Yan po si major arc. Identify the given part from the circle below. Letter A. So, meron tayong symbol dyan. So, dapat alam niya agad pag nakita yung symbol na yan. Ang symbol na yan ay arc. Diba? So, meron lang tatlong klase ng arc. Identify muna natin sa figure na saan C, arc, M, Q, N. And then, sabihin natin mamaya kung anong klaseng arc siya. So, mula kay M, dadaan daw kay Q, papunta kay N. Okay, ano kayang klaseng arc yan? The answer is semicircle. So, kita naman natin, half siya ng circle. So, 180 degrees ang sukat niya. Semicircle siya. Next, letter B. So, meron ulit symbol sa taas niya. That is an arc. So, arc QM. So, hanapin muna natin sa figure. Arc QM. So, ito si Q. Pupunta daw kay M. So, anong klaseng arc yan? Minor arc. Letter C. Angle MQN. So, this is an angle. May dalawang klase lang ng angle, diba? Yung central at saka inscribed. So, alamin muna natin nasan siya sa figure. MQN. M, Q, N. So, ang vertex natin, yung point ay nasa circle. So, ito yung tutukoy na angle. So, anong klaseng angle to? That's right. Inscribed angle siya. Kasi yung angle ay naroroon sa circle, yung kanyang vertex. How about letter D? Angle PON. So, gamit tayo ng another color. Angle PON. So, yung ating gitna sa pangalan, siya yung vertex. Ito yung vertex natin. So, ito yung angle. Anong tawag sa angle na to? Central angle. Kasi nga, ginamit niya yung center as the vertex. And lastly, we have also here a symbol of arc. Arc M and Q. So, gamit tayo ng isa pang kulay. M, pupunta daw kay Q, kay N. M, pupunta kay N, hanggang makarating kay Q. Okay, so, mula dito, dumaan kay N, hanggang makarating kay Q. So, anong klaseng arc siya? Major arc. Nakuha niyo ba yan? Ito ay isa pang halimbawa. Using the figure at the right, identify the parts of the circle. So, nakalagay na naman yung mga sagot dito. Discuss na lang natin. Ang center daw ay si P. So, sabi niya center. Okay, ito na yun. Nilagay rin niya dito. The center is P. Ang radii natin, so ito yung mga radius. We have PA, segment siya. Ito yun. And then we also have PC. And then we have PB. Yan. So, meron tayong tatlong radius. Diameter, we have BC or CB. So, ito yun. B to C passing through the center or we call it CB. Next, we have the chords, DE and BC. So, yung BC, inulit lang niya kasi sabi nga natin kanina, ang diameter, chord din siya.
Pinagkaiba lang si diameter kasi it passes through the center. So, ang isa pang chord ay si DE. Ito yun. Next, arcs. We have CA. Let us use green. So, meron tayong CA. Alam natin this is less than 180. So, siya ay minor arc. We have AB. Ito naman, less than 180 din yan. Kaya siya ay minor arc din. We have ED. So, ang dami nating arc dyan. Minor arc din to. So, pansin nyo, pag minor arc, 2 letters lang siya. And then we have arc ABC. ABC, so we have A, papunta kay B, and then din papunta kay C. Nilagay ko lang sa labas para kita nyo yung color. So, yan ay major arc. We have AEC. Okay, mula kay A, dumaan daw kay E. So, si E ay narito. And then, papunta kay C. Major arc din yan. And then, we also have CAB. Gamit ay ibang kulay. C, dumaan kay A. And then, hanggang kay B. So, ito naman ay semicircle. CEB. So, C, papunta kay E, papunta kay B. Yun ay semicircle din. Central angles, we have angle CPA. So, CPA. So, ito yun. And then, angle APB. APB. So, ito naman yung tinutukoy niya. May tanong po ba dyan? Next, example 2. So, meron po ulit tayo ditong binigay na center, which is B. For letter A, the radius is BC. So, ito po yun. Then, we have diameter of AD. So, ito ang ating diameter, AD. Then, we have the chords. Yung AD nga, si diameter na yun. And then, we have ED. ED. Arcs, we have DC. D papunta kay C. So, this is a minor arc. CA, minor arc din. We have AE, minor arc din siya. So, tatlong minor arc. We have DCA. Let us use another color. D, and then C, and then A. That is semicircle. DEA. So, DEA. That is also a semicircle. And then we have the central angles. Angle ABC. So, ABC. So, ito yung angle na yon. Angle CBD. We have CBD. So, ito naman yung angle na yon. Dalawang central angle. We also have an inscribed angle. So, napin din natin siya. That's angle ADE. Gamit tayo ng dark blue. ADE. So, ito na yung angle na yon. Okay? Next, gagamit naman po ulit tayo ng ruler at saka ng compass para makagawa ng triangle. So, before po tayo mag-construct ng triangle, ay magdi-discuss muna tayo kung ano ba yung mga uri ng triangle. So, we all know that a triangle is a polygon with 3 sides. So, kung siya ay according to angles, we have what we call acute triangle. Ang kanya pong angles ay lahat acute. So, for example, this one. Yan, alam natin pag acute, less than 90 degrees ang sukat ng angle. So, since lahat tong angle na to ay less than 90, we call it acute triangle. Then, we have the right triangle. Meron siyang right angle. So, ito yung right angle dito. Alam natin pag right angle ay 90 degrees ang sukat. Okay?
So, since meron siyang right angle, ang tawag ay right triangle. And then we have the obtuse triangle. Meron siyang obtuse angle. So, pag obtuse angle, more than 90 degrees. Okay? And lastly, yung equiangular, meron daw siyang parehong sukat ng lahat ng angles. So, yan. Kaya meron siyang tigigisang symbol dito. Ibig sabihin, pare-pareho lang sila ng sukat. Okay? We also have triangles according to sides. So, the first one is what we call scalene triangle. It has no equal sides. So, as you can see, for example, we have here 3 centimeters. This side is 5 centimeters and the longest side is 8 centimeters. So, magkakaiba sila ng sukat. Yung symbol natin dito, yung may red kung sinulat kanina, sila yung nagsasabi na magkakaiba ang sukat. Ito, mas maikli kesa dito sa sumunod. And then, ito yung pinakamahaba. Okay? Yan. Next, we have the isosceles triangle. It has 2 equal sides. So, itong dalawang to, yan, kaya pareho sila ng symbol na isang guhit kasi sila yung pareho ng sukat. Kunyari, pareho sila ng 5 centimeters. So, itong side na to, iba na ang sukat. Next is the equilateral triangle. Lahat doon ng sides ay magkakapareho lang ng sukat. So, kaya pare-pareho silang may one line lang dito. So, tigigisang guhit, ibig sabihin pare-pareho ng sukat. For example, pare-pareho silang 4 centimeters. Next naman po ay yung quadrilateral. Alam natin na basta 4-sided polygon, mayroong 4 sides, ang tawag sa kanya ay quadrilateral. So, meron tayong iba't ibang klase ng quadrilateral. The first one is what we call parallelogram. Pag sinabing parallelogram, it has 2 pairs of parallel sides. So, ano daw yung sides na yon? So, itong side na to, parallel siya sa side na to. And then, itong side na to, parallel naman siya dito. So, meron siyang 2 pairs of parallel sides. Under po niya yung tinatawag na rhombus and rectangle. Pag sinabing rhombus, pareho lang ang sukat ng sides niyan. Yan. Pag naman rectangle, ang pareho diyan ay yung angles. Kaya pag pinagsama mo si rhombus at saka si rectangle, mabubuo mo si square. Kasi diba square, pare-pareho lang naman yan ng sukat ng sides. Siyempre, pare-pareho din yan ng sukat ng angles. And next, we have the trapezoid. Yan, ganito po ang tsura ng trapezoid. Meron lang siyang isang pair ng parallel sides. So, ito yon. Yan, parallel sila. Isang pair lang. Under niya yung isosceles trapezoid. Dito, meron na nga siyang isang pair ng parallel sides. Yung hindi parallel, ito, tsaka ito, sila yung pareho ng sukat. Okay? And then, yung huli, yung tinatawag na trapezium, wala ditong parallel sides. Ito po yung mga sinabi ko kanina dun sa diagram. Dagdagan lamang natin. Pag sinabing rhombus, ay singular yon. Ang plural niya ay rhombi. And then we also have the sum of the measures of the angle of any convex quadrilateral is 360 degrees. So, ito ay naituro na rin dun sa previous nating video lesson. Yan, bago tayo magsimula ng paggawa ng triangle, papakita ko muna sa inyo yung ruler. So, yung ruler natin, dito sa kabila, ito yung inches. Tapos, ito, naka-millimeters siya. So, kita nyo ba? Ito ay 10, 20, 30, 40, 50, naka-millimeters yan. Kapag gusto nyo yung centimeters, yung 10, equivalent yan sa 1. Yung 20, yan yung 2. Yung 30 millimeters, yan yung 3 centimeters. Yung iba namang ruler, ganito na. So, ito yung inches natin. Itong nasa taas niya, ito si centimeters. So, naka 1, 2, 3, 4, and so on siya. Pero pag gusto mo naman ng millimeters, di siya ay
by 10 mo siya i-count. Okay? So, gamitin natin itong isang ruler na to. Ang una natin gagawin ay gagamitan natin ng ruler si RS. So, kailangan daw makapaggawa tayo ng 5 cm na segment. So, from 0, hindi po 0 to ha, itong dulo, ang 0 itong unang guhit hanggang 5. So, connect natin yan. Yan po si RS na 5 cm. Tapos, yung QR naman, sabi 3 cm. Dapat yung pagitan nito ay 3 cm. So, sukatin natin sa ruler natin. Yan. Dapat sakto. Tapos, ilalagay natin siya dito sa point R at gagawa tayo ng arc. Yan. Yung sunod ay si QS. Sabi 6 daw. So, dapat ang pagitan nito ay 6. Okay. 6 ba yan? Isod ko ng konti. Yan, 6. Ilalagay naman natin siya sa point S. Tapos, gagawa ulit tayo ng arc. Yan. Kita nyo ba meron ditong intersection? Yan si point Q. And then, pagdudugtungin natin, QR daw sa di Q hanggang R. Yan. Q hanggang R. Yan. Okay. Ito si 3 cm. Tapos si QS, Q hanggang S ay 6. Yan. Ito ay 6 cm. Yan. Meron na tayong triangle. Si RS ay 5 cm. Si QR ay 3 cm. At si QS ay 6 cm. Ayos ba? Ang sunod naman ay counting example tungkol sa problem solving natin involving sides and angles of a polygon. Medyo nakapag-discuss na rin tayo ng ganito dun sa previous nating video lesson, pero balikan lang din natin. Example 1. So, kita agad natin sa figure meron dyang x. So, huwag mataranta pag nakikita ang x. Dito po sa ating figure, it is a quadrilateral and we have to solve for the x. Alam natin yung total measure ng apat na angle dapat 360 degrees. So, kaya dito nagkaroon tayo ng solution na x plus 40 plus 70 plus 130 is equal to 360. Kasi nga yung apat na angle, pag pinagsama-sama mo ang sukat, dapat 360 ang total niya. So, dito, pinagsama-sama muna yung mga numbers na ito. 40 plus 70 plus 30 is 240. Yung x, kinopya lang muna. Okay? And then, si 240, para mawala dito sa ating left side, ima-minus natin siya sa left, ima-minus din natin siya sa right. Kaya napapunta siya dito sa right. So, dito talaga may minus 240. Hindi na lang yan pinakita. So, cancel na to. Kasi 0 na yan. Kaya natira na lang sa left ay x equals 360 minus 240. Then, you have to subtract. 360 minus 240 is 120. So, ito yung ating sagot sa x. Okay? So, ito ay 120 degrees. So, kung gusto mong i-check yung iyong answer, ipag-add mo lang sila. 130 plus 120 plus 40 plus 70, dapat 360 siya. Example 2. If the sum of the measures of the angles of a polygon is 540, then what is the number of sides? So, gagamitan natin ito ng formula. 180 times n minus 2 equals 540. Ito yung ginamit natin sa isa nating video lesson before. So, unang gagawin, divide both sides by 180. So, 180 over 180 is equal to 1. So, 1 na lang siya. Yan. Kaya itong si n minus 2, kinopya na lang siya dun sa sunod. And then, 540 divided by
180 is 3. N minus 2 equals 3. So, may minus 2 ka dito. Edi plus 2 both sides. Dapat yung opposite sign niya. Yan. So, kaya dito, cancel na to kasi 0. Natira na lang si N. Ito naman, 3 plus 2. Ayan, sinulat siya dito. 3 plus 2. So, N equals 3 plus 2. Edi ang sagot ay 5. Meron siyang 5 sides. Example 3. Find the number of diagonals of an octagon. So, meron din tayong formula dito, yung N times N minus 3 all over 2. So, yung N, yung bilang ng sides. Alam naman natin ang octagon. So, meron siyang 8 sides. Kaya yun ang pinalit dito. Okay? Yan. Kaya naging 8 siya. So, naging 8 times quantity 8 minus 3 all over 2. Sagutan nyo muna yung nasa loob ng parenthesis. Itong 8 minus 3. So, that is 5. And then, tsaka, i-multiply sa 8. 8 times 5 is 40. And then, tsaka mo i-divide. 40 divided by 2 is 20. So, the number of diagonals of an octagon is 20. Ang dami, di ba? Next, meron po ulit tayong summative test and PT. So, ito na yung huli. So, number 4 na siya. Dito sa summative test, ito yung makikita nyo dun sa inyong printout. Okay? Meron din itong online ST. So, mas maganda kung sasagutan nyo yung online ST kaysa magpasa pa nung print nito. So, pag nagsagot again ng online ST, huwag na magpasa ng printed nito or hard copy. Okay? Ang ipapasa na lang po na hard copy ay ito. Kasi gagawa po kayo ng triangle dito. So, you need your compass and ruler. Ilalagay po or gagawin siya sa short bond paper. Ito po ay solo or individual output lang kasi isa lang naman ang gagawin niya. Huwag kalilimutang isulat ang name and section. Okay? Siyempre, dapat po yung inyong ginawang triangle, meron siyang label. Okay? Yan. Ito po yung ating references na ginamit para sa lesson na ito. So, if you have access here, pwede nyo pong balikan. So, mas mapag-aaralan nyo po yung ating naging lesson.